Ito na mga kagwang. Full charge na. Okay mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Ito na mga kagwang oh. I-assemble natin ngayon. Samahan niyo ako mga kagwang. What the? Daddy, what does it say on top? That says speed, speed, speed. Whoa, what a pro! OMG, Dad! OMG! Ito na siya mga kagwang. What? Ito na siya mga kagwang. I-assemble natin ngayon. Yeah. Pedal. Fender. What? Gagawin sa akin. No, Gagawin what? sa akin. Look at how flashing light with the balls. Charger. Ilaw, kagwang. Well, these are. Oh. Well, Dad, is that a ball or something? Dad, is that a light or something? Can you give me that light? Can you give me that light for me? Gagawin sa akin first. I'm going to assemble soon. Assemble? Yeah, I'm going to assemble soon. Assemble. What is assemble, Daddy? Put all the parts in that bike. Stay mo yun sa...
that one on that bike. Show me the right. Later. Harry.
Yeah, I'm gonna charge this one dito. Just here. Can you give me the light? What's light, Daddy? I'm done. Charge muna natin mga kagwang. Dana mga kagwang. Try natin mamaya pag mga full charge na. Okay. Ito yung charging point niya. This brake. May ilaw na mga kagwang. Okay, sir. Okay, Ito na mga kagwang. Disc brake yung sa likod. Ito yung sa harapan. May ilaw na. Tapos ito total na yung speed niya. Ito lang yung dito yung napo-fold. Yan lang na area. Yan yung charging point. Charge natin tapos maya-maya i-try natin doon sa labas mga kagwang. Check natin mga kagwang kung full charge na. Okay, full charge na. Switch on. Yan. Oh, may ilaw na, may green na. Full. Apat na green. Tapos, light switch on. Yan. Oh. Liwanag. Maliit lang siya mga kagwang, pero maliwanag siya mga masakit sa mata. Yan. Tapos yun pala yung switch off. Press lang isa. Oo. Yan. Tapos try natin
Paandalad yung gulong. Yan. Sure tayo. Yan, ikot na. Ikot na. Yan. Ready na mga kagwang. Alright. Try natin ito mamaya sa labas. Mga kagwang, itry na natin yung e-bike mga kagwang. Let's go! Yan, park namin dito mga kagwang. Okay masyado mga kagwang. Di masyado mabilis mga kagwang. Okay mga kagwang. Yan na siya mga kagwang. Oh. Na-try ko na mga kagwang. Maliit lang siya mga kagwang. Siguro ang size itong gulong mga kagwang siguro mga 12. Mas malaki pa tong size ng gulong nitong unicycle ko mga kagwang. Kasi to mga yan mga kagwang, yan siya. 16 ang size ng gulong. Ganyan ang kaliit yung mga kagwang. E-bike ko mga kagwang. Yan siya. Yan. Tsaka yan yung unicycle ko. Tapos, shout out pala nung nagbigay nito. Mindanao Overland Expedition Team. Shout out kay yung sa Team Araraw. Nagbigay nito. Yan ang mga kagwang.